Sinong may sabing hindi pwede? Sinong may sabing imposible? Ba't ka nandyan sa tabi? Ba't ka nagpapahuli? Ba't ka nagpapaakrabyado? Ba't ka laging nagpapatalo? Alam kong hindi madali, pero hindi pa huli. Ang lahat, ika'y sapat para makamit ang tagumpay. Pakinggan ang sigaw ng puso mo, huwag ka nang malumbay. Sige tayo, sige angat, sige ipakita sa lahat. Pag-asang nag-aalab, pangarap kay liwanag. Lahat magagawa, basta magsikap magtyaga. Sa Diyos ay magtiwala, at laging nasa tama. Sige magsipag ka, dahil pagkatapos sisikat na ang araw mo. Basta desidido, pusong pursigido. Ako po ay si Elmer de los Santos, isang barangay agricultural extension worker. Ang natutunan ko, sir, sa Let's Go Digital, ang sistema ng makabagong mga programa, internet connection na dapat matutunan ng ating mga magsasaka para naman tayo ay makasunod. Ang atin pong mga farmers ay sabi nga ay nahuhuli na. At mahalaga po na kami ay matuto at nagpapasalamat kami sa DA at sa ATI upang sa amin pong nakuhang karagdagang kaalaman. Ako si Reynaldo Jr. Butchal, Barangay Extension Worker ng Barangay Santa Rosa Sur, Jose Panganiban, Camarines Norte. Ang natutunan ko dito sa digital farming ay ang paggamit ng mga application na kung saan makakatulong sa ating mga farmers. Unang-una dito ay kung paano mag-connect sa internet at kung paano matugunan ang mga pangangailangan ng mga farmers using the mobile application. Ako po si Lovejoy A. De Mesa, Barangay Agricultural Extension Worker ng Barangay Singi Vinsons, Camarines Norte. Yung po about sa social media marketing, pinaka-favorite ko po talaga yung Canva kasi gustong-gusto ko po yung mag-edit and then kung paano ko po ma-advertise yung product na gusto ko para mas malawak po yung impormasyon na makuha ko at matutunan ko, then mai-apply ko po yun sa aking mga farmers. Bilang isang kabataang Barangay Agriculture Extension Worker, may pamamahagi ko ang aking natutunan sa aking mga farmers upang sa ganon, promote nila ang kanilang mga produkto gamit ang social media. Pagdating ko po sa aking barangay, ipaparating ko sa kanila yung aking mga natutunan, lalong-lalo na po dahil sa ako ay presidente ng isang asosasyon. Mahalaga po na maihatid ko sa kanila yung aking mga makabagong kaalaman pagdating sa mga teknolohiya. Lahat magagawa, basta magsikap magtyaga. Sa Diyos ay magtiwala, at laging nasa tama. Sige magsipag ka, dahil pagkatapos sisikat na ang araw mo. Basta desidido, pusong pursigido. Basta magsikap. Ako si Elmer. Ako si Reynaldo, Ako si Lovejoy, may pusong porsigido. may pusong porsigido. May pusong pursigido. Basta desidido.